guys! Welcome back to my channel, and now we are doing the unboxing. Yan, may dumating na parcel sa akin kanina. Ito po yun. Binili po namin siya sa online. Ayan. So now guys, samahan nyo ako para makita natin kung ano ang laman nito. Ayan, so guys, open natin. Tapos bali ito guys, ano siya, cellphone siya, new cellphone ito para kay ate na binili namin ay nga sa sa online. At thank you po sa nag-sponsor para sa kanyang bagong cellphone. Now which is guys, nakita nyo naman kung paano yung packaging nung dumating siya sa amin. Now which is ito, naka-plastic siya ng Lazada. And the next, naka-bubble wrap siya. Now which is ilang ikot siguro to? 1, 2, 3 ikot siya guys. Kaya safe ang item. Yan. Lagay muna natin dyan. Ooh. Let's open this. Dito sa likod ay masisira ako. So ayaw siya ma-open ng gunting kasi nasisira yung karton, kaya kinuha ko yung yan. Ito tagkita dito. Patayin muna natin dyan. Ito po ay Oppo. Oppo ito ay Oppo R1S. And it has a memory RAM na 1 gig. And the room capacity is 16 gig. Then ang screen wide niya is 5 inches. Non-removable ang battery nito. Then micro SIM card ang nasa loob niya. Then ang rear cam niya is 13 megapixel dito sa likod, and ang front cam niya is 5 megapixel. So ito ay color blue. So ito yung itsura niya. Yan. Wait lang. Let's check the accessories. Ayan. Check natin yung accessories, guys. Ito, ang first na nasa pinakaibabaw. Ayan. Meron siyang silicone casing. Silicone casing na white. Ganda. Yan, para kapag bumagsak, protected pa rin ang phone. And then, meron siyang nice tempered glass. Yan, meron siya kasamang tempered glass, guys. Ayan, pahirapan na naman kung paano magkabit nito. Hindi nyo na kinakabit, no? Pahihirapan pa nila. Oh, you're so funny. And then, eto naman nasa loob, guys. Ay, wow, nice! Ayan, meron siyang kasamang charging cable. Ayan. Ito ay regular, hindi siya yung Type-C. And then, there's a free, this one, headset. May kasama na siyang headset. Nice! Ang ganda. Kasi alam nyo guys, kapag bumibili na ngayon ng mga cellphone, bihira na lang yung merong kasama ang headset. Diba? May kasama na siyang headset guys. Ngayon kasi, usually wala na kasamang headset. Then, itong pin. Yan. Nakikita nyo. Yan. Yan, may kasama na siyang pin. And then, ayan, kasama ng box niya is yung manual. Yan. Manual na inchik yung nakasulat. Yan. Tignan natin kung ano pa yung nasa loob nito. Wala na guys. Wala na. So, ibalik natin siya. Manual. Charging cable.
adapter, and free headset nakasama. So nice. And itong pang, anong tawag dito? Pin? Pang opening pin to eh. Alam ko. And then itong silicone case niya, saka yung tempered glass. Yan, balik natin. And let's go sa phone. Yan. So, bali itong phone niya, medyo heavy siya. Medyo heavy siya. Kasi 7 years old lang yung anak ko, guys. Sana maingatan niya. Then, meron siya dito. Actually, ngayon lang kami nagkaroon ng item ng phone na Oppo. Ang brand niya. Ngayon lang din ako nakahawak ng Oppo. Kasi palagi kaming palagi kaming Lenovo. Nag-endorse. This is not an sponsored video, guys, ha. Ayan. Let's take a look. Kunin natin yung pin, guys. Kunin natin yung pin. Tignan natin kung islang slot. Yan, dito yan, di ba? Yan. Push, tulak. Buti na lang medyo mahaba yung kuko ko, guys. Hindi pa ako nagpuputol. Ayan nga, yung kuko ko, guys, nagkakaroon na siya ng chip-chip. Kasi mahaba na siya, guys. Hindi ko pa na asikasong putol. Micro SD. So, ito yung niya. Bakal pala ito ang sa Oppo. Card tray to word back. Yan. Micro SD. I think this is not the micro SD, guys. Yeah. Micro SD nga siya. Yeah. Yan. So, ayan, guys. Dito siya inalagay. Tama ba yung pagkakasaksak ko? Baka mamaya masira ko ito. Malagot pa ako. Dito yung power button on. Katabi niya is yung lalagyanan ng SIM card. And then, other side is yung volume down and volume up. And dito yung headset. Saksakan ng headset. And then, dito naman yung para sa charging cable niya. And I think this one is the speaker. Yeah. And also this one, yung nandito. Then the camera is here, the front cam, and the camera at the back. Yeah. So guys, ang price nito, nung nakuha namin siya sa online, is 2,360 free delivery charge. And then, ang price niya before was 3,300. So, malaki yung na-menos namin. Nung binili namin siya, bali nakasave kami ng 940. 940 yung na less namin dun sa before na presyo niya. And so guys, huwag na nating patagalin pa. Let's start up the phone. Oppo, Android. Ayan. I-check na, na rin natin siya, guys. I-set up na rin natin siya, guys, para tomorrow is pwede nang magamit ni ate. Pero, guys, hindi ko pa siya lalagyan ng hindi ko pa siya lalagyan ng SIM card. I-open lang natin. Ayan. 2041. 2041 is 841 na, guys. Oops. First day. Oh, nice. Camera. And guys, itsura niya. So, balik ulit natin itong pin. And this one.
version. Guys, ayun na nga guys. It was a short unboxing and a short details about the phone that we ordered online. So, hope that you enjoyed the unboxing today. Have a good day.